Hello, what's up mga kaparekoy? This is your boy, parekoystvtips. And sa video na to mga kaparekoy ay marahil napaklik kayo sa video na to dahil gusto nyo nang mawala yung lag ninyo ngayon kay CODM dahil nga meron siyang bagong huge update which is season 5 na siya ngayon kasi nga nung June 28 ay nag-update ni sila para rito. And dahil most requested video na ito mga kaparekoy, ito na nga, gumawa na ako ng ating config nung mismong July 3 at ngayon ko lang siya ipapublish kasi ginawan ko siya ng dry run. At kung gusto nyo malaman kung anong effect mismo ng ating script at kung paano alisin yung lag ninyo mismo kay CODM, pag-usapan natin yan guys sa video na to. Let's go! So yun nga mga pare, kagaya na sinabi ko kanina, aayusin natin yung lag natin or yung problema natin like FPS drop and hangs mismo sa ating CODM na season 5 na ngayon sa pamamagitan ng isang one of the kind script na kinonfig na nung mismong July 3. And ngayon nga mga pare ko, dahil kagaya na sinabi ko, is nagkaroon na nga ako ng dry run sa script na to, 100% na gumagana siya and 100% na legit. Pero bago yan mga pare, bago tayo magsimula, gusto ko muna kayo bigyan ng disclaimer dahil yung iba ay ayaw panoodin yung video kung paano i-download yung files ko at yung iba naman ay mali yung ginagawang process. Please guys, panoodin nyo mismo yung video na to dahil kung hindi nyo kayo manonood at mag-i-skip lang kayo, baliwala lang din mga kapare. Pag nagkamali kayo kasi magkakaroon lang yan ng tinatawag na human error. Hindi yan kasalanan ng script na ginawa ko, kasalanan nyo na mismo ko hindi gagana sa inyo. Ngayon guys, simulan na natin. So yung ating description mga kapare ko, yung ating mismong script is nasa description. I-download nyo lang yan mga kapare ko. And kung hindi nyo pa alam kung paano i-download yung ating file, ay meron din siyang nakalagay dyan na link sa ilalim which is yung pangalan ay paano i-download ang file. Click nyo lang din yan guys kung hindi nyo pa alam kung paano i-download yung file ko. Kasi maraming iba dito na dumidiretso na lang hindi pa nila alam kung paano i-download. Sige, bahala kayo guys. Basta ako, lagi ko pinapaalala yan sa video. So ngayon guys, simulan na natin. Bago tayo guys magsimula, ay bago natin ilagay yung script natin, kailangan muna natin alisin yung mga nakaraang na script na ginamit natin. Kung isa ka sa mga gumamit ng nakaraang na script, kailangan natin siya tanggalin. Or kung gumamit ka naman ng ibang script, kailangan din natin siya tanggalin. Or kung hindi ka pa gumagamit ng script, pwede ka naman mag-script. Pwede ka naman mag-skip sa process na to. Ngayon, simulan na natin. Punta tayo ng Zero Archiver, which is nasa mismong description lang din siya. Kung gusto niyo i-download or kung meron na kayo, okay na. So punta tayo ng Android folder. Pag punta niyo ng Android folder, click niyo yung data folder. Pag nasa data folder na kayo, click niyo yung com.garena.game.codm yung name. Hanapin niyo yung folder na yun, which is ito guys. Yan sa taas. com.garena.game.codm, click nyo yan. Punta tayo sa file, and dito guys, kailangan nyong i-delete tong mga file na to. Yung isi-select ko guys, yung config folder, at saka yung il2cpp folder, kailangan nyo rin yan i-delete. Ito rin, yung double disable smart.data, blah blah blah, etc. Basta yan guys, ito yung pinakamalaga ma-delete dyan, tsaka itong mga script nandito sa ilalim. So ngayon, pagkatapos yan mga kapare, kayong gagawin natin, just click dito no sa gitna, basta sa kahit sa ang green dyan na part, basta sa gitna nya, then just click na lang yung delete button sa ilalim. Pagkatapos nun mga kapare ko, sure na clear na, punta tayo ngayon sa ating device memory. Hanapin natin ngayon sa download folder yung file na sinasabi ko na kailangan nyo i-download na yung link ay nasa description. Okay? Click nyo siya. Pag nandito na kayo, hanapin nyo lang yung pangalan na CODM 60fps config success 23. So hanapin nyo dito sa C kasi CODM yung unang niyang name or unang niyang letter C. So hanapin nyo dito, ito siya guys, CODM 60fps config success 23. Dapat yun yung pangalan mga kapare ko. Para naman sa magtatanong kung iba yung mga na-download din ng file, ibig sabihin mali yun mga kapare ko, you know? So hanapin nyo dapat guys, dapat ang magiging file name nyan is ito mismo, CODM 60fps config success 23. Yan dapat guys. Pagkatapos click nyo lang siya, then click nyo yung view. Pagka-click nyo ng view, kailangan nyo lang i-select to lahat, huwag nyo na i-extract. All you need to do is to select. Okay, select nyo lahat yan, dapat magi-green. So dito nyo pipindutin guys sa mga icon ng folder or kaya yung parang paper na icon. Click nyo lang yan dyan para mag-green. Pagkatapos nun, all you need to do is just i-copy. Yan. And pupunta ulit tayo doon sa ating folder mismo kanina. Just click nyo ulit yung device memory. Punta ulit tayo sa ating Android folder, sa data folder, and then hanapin natin dito yung com.garena.game.codm kagaya na sinabi ko kanina. Pagka-click nyo yan, punta tayo sa files. Sa files mismo mga kapare kayo, all you need to do is just click this icon. Yung nagsasabi kapag dinina natin, may magsabi dyan na paste. Just click that.
and then mag-auto paste na yung mga script na kailangan natin ilagay. So ngayon Kaparekoy, ang next na natin kailangan gawin is i-open yung ating mismong COD. Pero bago yun mga Kaparekoy, mas recommend ko na mag-restart kayo ng cellphone para mas maging effective yung script natin. So pamamagitan kasi ng pagre-restart mga Kaparekoy, mas malilinis yung RAM, mas malilinis na rin yung mga cache file, or mabubura niya yung mga tambak na junk files na dyan sa inyong mga storage, mas mapi-free up niya at mas maganda yung performance niya kapag maglalaro kayo. Pagkatapos na pala nitong ilagay na natin, kapag tapos na rin kayo mag-restart, all you need to do is i-open yung game, and then meron doon guys na i-download na 300 MB. So dahil nga pinakalma natin yung resources niya, kailangan natin i-download yung mga nawalang resources kasi nga may dinelete tayo kanina. So guys, natural lang yon. Baka kasi may magtanong dyan, natural lang yan mga Kaparekoy kapag ginawa natin to ngayon mismo sa inyong CODM kasi nga pinakalma natin yung kanyang resources. So ngayon, papakita ko sa inyo mamaya yung ibig ko sabihin. Let's go! So ito na nga mga Kaparekoy, sinasabi ko kanina na kailangan nyo lang i-wait itong i-download natin 300 MB. Kasi nga mga Kaparekoy, kanina may dinelete tayo na file na nandun yung 300 MB na tinutukoy dito. Tsaka pinakalman kasi natin yung resources mismo ni Call of Duty. Ngayon mga Kaparekoy, ang kailangan nyo gawin is antayin lang yan matapos, then babalikan ko na lang kayo guys pag tapos na yung sa akin. So mga Kaparekoy, bago pala matapos itong pagda-download natin ng resources, gusto ko kayong tanongin mga Kaparekoy no, kung gusto nyo malaman pa yung iba't ibang mga GFX tool na ginagamit ko noon. Kasi meron na tayo na-config dito na dalawa at iba pang game booster. So kung gusto nyo i-content na natin yung GFX tool na tinutukoy ko, paabutin nyo guys ng 150 likes tong video, gagawin natin yung content na yun. Yun lang guys. Ngayon, cut ulit natin. So yun ang mga Kaparekoy, patapos yung pagda-download yan. So pagkatapos yan mga Kaparekoy, okay na yun, makakapaglaro na tayo ng game. So syempre, hindi matatapos ang video na to nang walang example. So guys, gagawan ko ng example to dahil most requested ninyo na example is dun sa ating mismong BR mode. Ngayon guys, gagawan ko rin siya ng BR mode example. So papakita ko yan guys in the next clip. Let's go! So, yun na nga mga Kaparekoy, ito na yung highlights na gagawin natin para dito sa video na to. And assurancy guys, maglalaro tayo ngayon ng BR mode kasi yun yung pinaka most requested video ninyo. So, dito guys, wait ko na lang siyang matapos mag-find match and i-continue ko na lang yung recording mismo doon na sa labanan. Let's go! So, yun na nga mga Kaparekoy, nandito na tayo ngayon sa ating example and assurancy naman, sobrang smooth ng graphics assurancy yan, no? So, syempre guys, yung magtatanong dyan, okay, kagaya ng sinabi ko, MP and BR support po yung script natin and no expiration to mga Kaparekoy ha. Mag-update na tayo, ipag-update ulit yung ating mismong Call of Duty. And assurance si mga Kaparekoy, sobrang smooth nyo. Kung magkakaroon man yun ng frame droppings, siguro dahil na yan mismo sa phone ninyo. And wala naman yung kinalaman about sa graphics ng ating COD. It means sa processor na talaga yan ng mismong phone ninyo. So, assurance naman, sobrang smooth, napakaganda. And, pasensya na, hindi ko pala nasama yung kanina, yung pagbaba namin ng aeroplano kasi nagkaroon ng problema sa pagre-record. Hindi pala nagre-record kanina, salita ako ng salita, mukha akong tanga. Anyway guys, assurance naman, napakaganda ng ating gameplay. Tingnan nyo naman, no? Sobrang smooth, yan. So, ito na yung ating mismong gameplay sa video and dito ko na rin tatapusin yung video natin para hindi na humaba tong video na to at magamit yun na mismo yung one of the kind and best script natin ngayon guys. So, kung nakatulong sa inyo tong video na to mga Kaparekoy, huwag nyo kakalimutan i-hit yung like button and mag-comment dyan sa ating comment section para makapagbigay kayo ng mga ideas para sa next pa nating update for this config. By the way mga Kaparekoy, paabutin nyo ng 150 likes tong video, gagawin natin yung mismong GFX tool. Yun lang, peace out.